Kita ka na ba? Kita ka na. Ibo ko bisa sa kita hindi no. Baka kita na magdar. Wah. Ano isa ba? Nakuha sa lahat. Dami rin ako dito. Bakal. Wala na lagi. Buka na lang. Hi. Put it all together. Balik ko sa pagkakunin. Put it all together. Kita? Nakasign na ka para sa room, wala ka. Design daw. Ito mo? Well, I ordered it. I signed it. You signed the room, the form? No, not yet. Okay. No, it's okay. Just finish it. No, come on. Just I finish didn't it. sign it. You need to sign, but you need to sign for Now later na ma'am. Just finish it. Yeah, come on, let's go. No, thank you ma'am. Okay. Daria, siya sa birthday ni Pila. Nakita ka sa birthday ni Pila. Ako kaya ko. Is your number in with the... Inagawa din sa ako kasi mana uli lang sa California. Oh, ang daw kasi mana nga ibo na rin. What's that body of water called? Body of water. No water. Like the mission Ah, they pay or Filipino city. Nakuna ko man daw. She does a lot. I don't know how to dance. Oh, ask her. You ever see her? Please show her your Dali naman kayo na dahil magkunkuhan ang bukaday ka ng anak na lang gano'n. Maggalaw-galaw. Anak, kasama niya ba anak? Buot na. Sige na. Linya na magya. Sige na. Ayaw mo pag-awa niya. Linya na mo. Balis yan. Dali na. Yung na na. Sige. Ayaw. Ay, dali na mo. Sige na. Dali na. Sige. Sama-sama na yan. Ah. You have to follow her. She's good. Linya na mo yan. Dahil sige linya ta. Want me to do a video? Di tanaw din. Linya na mo yan. Dahil. Para. Dali na. Dali mo. Nabili mo. Sige. Come on, babe. Right. Ako dito, di ko kumao. Ayaw, babe. Okay. Go, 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 go. Ready. Oh, mauna na lang. How are we going to start, Felicia? Okay, ready? Yes, I'm ready. Sunod-sunod ganin na. Ano na ba? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Sige. Ano lang? 1, 2,
Okay, ready na? Yes. Saya naman. You know the 1, 2 from me. Now when you're ready for me. Yes. Wala, sige, tamang gusto niya. Ito nga. Ano yung puso lang? Puso lang yung Video? You want me to take a video? Tell me when you're ready. No, I don't do this. Huh? No, I don't want to do it. Tell me when you're ready. Tell me when you're ready. What you got? You do have those things. We pack your phone. I'm on the bed. Ikaw, tama na? We pack. So, pila man ang kabuk na ni mo ron? ano man ta? Naay ko ana na 15 nakabuk siyam. Oh, may siyam, yung parang siyam. Kay si Daria, si Day Tuwina, si Kuan, katong kuyog. Ah, di ba? Ang katong silang di mga mangayo. Pila man sila kabuk? Siyam? Ang buti, ikaw may nagkaon sa listahan na. Day, pila dito kabuok diri si Bu. Wag naman to. Gani naman to ang Ang nitambong kay dosira, pero ang tanan ba nga nata diri? ang nasa si Bukay. Hindi ko pwede naman to tama. Okay to ba to pag Kana ra mo tambong sa birthday. Kana ra mo tambong sa birthday ni Glenn. Ano pa rin kataniman? Nani. Maringan kita. Kasi nulog mga po natin kay January. Ano naman siguro? Sakto lang Kana ra siguro? Di na ito additional. Siyam? Siyam na kay sobra. Kana burden mo yung 15. Na kay siyam.
para sa mga tao nga sambong sa birthday cake. Mm. So sa may mong kuan mo rin hikay. Ha? Sa pagkita na kung sa may mga pagkaon. Ano, order ako sa mas ka. Bukas na ha. Mag-print ay nag-usag di ay. Ano man? Hindi, ang tart na lang kanali, magpa-tart ka. I-welcome ka na mo ka. Welcome. Oo, welcome ka. With sa imong husband. Ang gawa na siya. Oo, ay anak. Ako orang may oras siya. Okay, sa batch man natin. Ako orang 50 oras siya. Ano yun siya kapuyog? Iharap picture kayo. Sa batch Batch man man natin. na siya labot. Kung man siya daw sa batch. Iharap picture lang. Nya, I-welcome siya. inagi ka mas bulon sa kamong mga pizza na adire. Meron kami bag 21. Kapoy sa nang 21 ya diretso. Dili Oo, kay meron kami pag-baby, 20. 20 or 19 ba na para makapahuway mo. Oo, 20. Makapahuway mo aya mo mga manglakaw na sad kay maluwi sad tani. Something that works for them, because Yeah, we have 2 weeks. Yung busy po dito sa Bohol, magkuhan po nila. Mm. Ako sila na doon sa Bohol. Itour pod ngadto. Mm. Mm. Para makatol sa siya pool. Chocolate Hills ya gini mo siya. Oh, mato na give me first time. Lagi. First what? First time na motor sa Philippines. Everything's new to me. Everything. You have to do like that your hair now to give you handsome for them. Alright. Yeah, kana. Bila man ang catering ulit. Ay, okay, ako rin. Dito ako na Sabi naman. ko ka. Bayaran ko kana ko sa kuan. Tar. Ako rin bibigyan ako sa dali. Oh, yes, oh. Mukan na niya picture. Katong kinagapahan niya picture niyo. Send niya picture. Oh. Mm. Pila may kung mayroon sa kuan yan. Pila man ang inasal. Ayun, mo-sponsor si Davey yung ginasal. Ayun ang dollars. Day, daghan kami ginansiyaan na. Ay, maka-shopping mi. Ikaw mo sponsor, te? One whole pig. Oh, we are? Yeah. Apples. Oh. We have one for her engagement party. 500? Sige, bayad ko ni mo ha. Nana para sa ticket, di ba? Sige naman. Mendoza sa birthday oy. Wala kanino sa birthday. Wala kami unsa man si sponsor na mo. Sponsor sa mo, ha? Karon Davey, wa patay ko sponsor na mo. You gotta get a little piggy. Okay. More than you. Kanendat. More than We're gonna eat them. Her house because we have reunion and also her birthday and also they're gonna welcome to me. Nobody had no Michael or two. And then no. Okay. Only us and then my classmate I didn't. All right. Okay. We'll do it. Yeah. Okay. So 20 or 25. Oh, next month birthday na doon ako. So are you? Are you gonna cook the pig at your house? Inyong house? Buwan mo sa inyong house? No. No. She's ordered. Oh, okay. We're gonna have dinner over there. Right. Her house. We're gonna be. Yang big sa panalo. Siya pa ba? Maybe we'll bring a cake with you too. Is it a birthday? So, 15th birthday. Who? Golden birthday. Yeah, golden birthday. Golden birthday, sir. Dahil, ano sa na 50 na ka? Golden, na 50 na. How Ay, old? golden birthday. 50 na. Okay na na yun. All right. 69, 50. So you had a 50th birthday too. I did too. I didn't know how old you were. Okay mo na niyo. But we'll do that. Kulangan mo ni Chris. Kung ano na I know you have to have Okay, kulangan dito kasi siya na namin. Tapos, our piso is not enough. Huh? Our piso is not enough. So, You were cat. Did you do that? yeah. So, That should be enough. Where's your Eh, phone? pinag-iisa ni Day. Ano na? 100 ka na. Sa una, 5,000. 5,000. Ako na may taas ng dasa yun. di ko Ano, ito na. Ito na. Ito na. Sa 50 na.
Ditang sa 68, mura musik na kapin. Sige, buta na lang 5, 6, 7, 8. Ako ba naman yung live? $500. Sige. Ay siya, 5,000 na lang siya dahil. 5,000, 6,000, 7,000, 5,000. Para ba mo ang tag $1, hindi na sa una. Oo, dahil ko natong paglas, no? Oo. Souvenir, Souvenir, $1, sir. Souvenir. Oo, $1. Sa Litson Blend. So it, she had enough. She had enough, right? Yeah, muna natin Litson Blend ha. Pagkita niya kapon. Yeah. Oo, We'll have a thank good you time. guys. Ano tayo nag-apon? Excited na siya. Gusto sa birthday. Bisita. Atong birthday siya, no? Wala na timing ako birthday na ako. Tapos, 500 na kapan. Art. Diba? Kaning sukli. Ayun, nalani. Sukli na. Oh, kuhan mo na niya siya. She had enough exchange. Ah, sige. Ang sukli nga 500. Palit, dagong ko sa puta. Hindi, palit na niyo soda. Kaya na naman sa plate eh. So, sige. Sige. Di ba yung distance eh? Pero Ay, gano'n ko, gano'n na. Gano'n na. ako lang yan ipabansin. So did you drive over here or you take a taxi? Taxi. Taxi. Let's go Kasi down. kamu We'll na balik. take a taxi. Kamu na balik. Kamu na balik. Hindi ka. Yan sa freezer. Sa freezer na ang kuhan kamu na balik. Ayun yung You leave kanina. enough for their taxi. Yeah. This is yours too. Thank you, kayo. Okay. We'll see, you know, when Naiya mo na naman eh. Sige, kompleto na lahat. Salamat ka. Kompleto na lahat. Kompleto na ang kuhan. We're gonna walk down the stairs with it. And then we'll see you later. Yeah, Kuya, don't forget us na when you return your... Kung siya katultol, asa man kung magsabot ka? Asa mo tama ka? Magkuyog ta? Magkuyog mo kay siya may nakatultol sa... Ah, magkuyog na nasa. Kapitan na ako dire. Oh, ari ko ni Musa. Mari ako dire. Oo. Taxi mo ko mari. Asa mo kalkuyog? Ay, dami na tao. Oh, sige. Kadun namin ka na ang liban. Katultol man siya. Ako na rin magkuyog. Nagbagat lang tayo po sa kanang Jollibee sa Mandawi din. Sentro. Gulat. okay, let's go. Do you have enough $1? For what? For souvenir din? Yeah! Yeah, for souvenir. No. You'll take care of it. Bye-bye, ninyong duha. Thank you. Let's go walk down. We'll walk down with him, and then we'll see him with the biggie. Uy, ako ka ni. At the Ikaw kay sa pidi ana, nay gidi may kamunting eh. Ano, kita kita ako natin. Ako di pala ang gidi mo. Ate sa sasal ka dire? Again. Isa lang. Ate sa kabe. Dali na. Dire. Dali lagi pala gani mo sa. Usama niya yung light. I think we started, yeah. Dali na. Asa na yung pagbangalan na tumatisar? Pagbangalan na tumatisar sa likod. Ayaw, may mabulit ako dito. I got a lot of videos. She'll figure out which one she likes the best. Oh, yeah, all right, okay. Are you ready? Ano yung mag-iba? Ako na din nakita ka mo nakita. Wala ka lagi mo nang pakita. Wala Sige, gid. may panago. Ano ka ako? Kamu na po. O sige. Di sila na kay wala na ko. Wala sila nakita nila. Dali na. Kasi mo na nga. Ikaw mo dalita. Wala ako dahil. Sila mo na dito. Pinag-anan na ako. Kamu na po. Sabi ko sa pinang ko eh. Yeah. Oo, yan.
Ayo, laki na sa mga ano mo. Tama, anak, ito na naman, mananaw ni mo, paano nakaslit ito? Pero ako na yung... Sige na. Yung kumana ko dire, ikaw na po. Ha? Sige. Sige. Uy, ikunin ko ba? Sige na, sige na. Sige na, dali. Umukay. Oh, dali na, dali na. Uy, ato na may bitawan mo. Buhay na mo. Gusto mo sa gawa yung ganahan? Kasi ganahan yung pag inay. Tugtog. Kasi may taon din eh. Ha? Wala na ba ito? O sige, sundan yung sulit ka. Gising tayo, nakasiya lagi. Sige. Wala yung sulit na guys. You need to rest? Sige. Mayroon na lang yung chocolate. Okay na yung rest na. You gotta walk down with them. Come on. Ikaw, Paul. Wow. Take as many as you Ayun, want. ako na. They're really good. Put it in your back. They're very good. Please, you need to walk Ibigay down. na ako. Oh, dali nga. Pila nito? Anak. Iyan, ano? 6. What 6? Put them in your bag. Guys, mamauli na mi guys. Kay di bang kapoy na sila, kinahanglan na sila nga pahuway guys. See you next video guys. Bye. Uy, bye David. Bye. Thank you. Bye sir. Thank you for Thank you for coming guys. Thank you. See you. Thank you for the next meeting. Bye. Usa may ito. Hoy, birthday ni Deglin ha. Usa may ito. Kuan sa imong birthday girl. Magpatay ka? Ha? Magpatay ka? Buhatan ni mo sa tarpaulin? Happy birthday. Asa man i-send ang gawa na. Kuan sa ato ang band. Oo, sa man kuan sa iyo lang. Dili pa ka makaulig buholan na. Dili pa. Lunes man ka atong ka magbuhol. Ay, madana ni mo. Dadon man magbuhol no. Sabado pa biya ako. Gani, mauli mo sila Lunes na Sabado pa mahabilin na nas buhol yung tarp. Start sa kuan niya. Start sa kanang atong batch ba? Oh, magpabuhat ka. Magpabuhat ka sila. Pabuhat. Pabuhat ka? Ingato ka ka? Welcome sila. 21. 21, January 21. We're not here? No, we're here January 21. Yeah, we're not in Bohol. No, I don't know what we leave. We're here till the 21st. We're not leaving until the 26th. 26. Okay, we will be back We'll here. be around the 21st. Okay. Ano sa mga Ako man yung ibayran ng 2 weeks, pero kami sa Bohol. We'll walk in the place. So, sige, yung magpa-print, magkakunanin na para Oo, no, kay para sa uban na. Kunanin na lang ang tuwa. Ganun, sinulog ka? Sinulog mo. Pwede na magkatong atong batch na t-shirt na. Ingon man siya kay katong ang uban ba wala man mataga iba. Sa kanin. Sa diri lang. Aw. Yung mga natutulong mo inikuan. 21? Kanina, siguro. Akong paned unang uban ha kay kanang ang katong mukuyog akong Wala pa, panigaan. nagpabuhat ng mga kain. Nagpuno man siya. Kanina lang ka. Banahan mo sa color. Mm.
Pila ka ba katuya additional? Bisa man. Pila man ang naani mo ron. Akong bayran. Katong reunion day. Kunang to, 12. Susi kay niya, wa biya to na apil si kuan ato. Napay daghang na pila to. Si Naida. Niya karon wa to Si Maribek po. Ako sa kan tabangag chat ni Maribek. Pila may kuwag yun ay. Oh, aton na lang iba yung tipon ang sama pun an silang Glen, ana ra ba silang Glen nga t-shirt lang pud ko na ila o gym. Oh, si Noy, si Jim? Di kana nagsunod tingali kita. Oh. Dili, December. December ako yung December ako yung pabayron kanang t-shirt din ko. Di ba kani batong t-shirt doon sa t-shirt lay amo ha. Mangayo si Jim. Mangayo siya Oh, ni. yung nani? Oh, sige, print na lang po ka. Pila may ipuno day? 5. 5. Okay. We're talking about this kind of t-shirt. Some of my classmates, they like this kind of t-shirt. So I ordered her. Well, someone came up to us, I think you were, that one man, he wanted to know if she was selling it downstairs. Remember Oh, that? That man downstairs at dinner. Next reunion, ako ang kuha ni Jim, ako yung bayad sa kanang mga t-shirt ninyo. Ah, ikanipid. Ako ang kuha. Og ganahan ka day nga nila sa itong pabuhat day ani panapton. Ganahan ka ba ato lang yapon ta magpa-print. Ganahay man sila yung ani. Ganahan ka si Jim yung ani. Di ba ko, nalatag 5. Ah, di ba? Oh, sa karon gani kay mga na sila. Oh, sa sunod na tong reunion ba, nga na ba magpa ikaw masag sa t-shirt sponsor Oo, yan. mixing. Kung sila gusto, Ari kay sponsor. Siya lagi sponsor ko. mag-print na lang ni kaging unani. Kisa may wala pa. Silang Andres, silang Sige, kuha si Tobiso, si Edwin, Sunod tabi sa. Sige, Kasi Rosilito. Oh,